Palang araw guys, si ating chief mechanic, si Payat. Okay, so joke lang to guys. So ngayon, ang gagawin natin ngayon, basic pointers pa rin. Turo ko sa inyo yung pag-assemble ng makina, Ducot system. Dinukot lang namin yung kanyang mechanism. So nagpalit na kami ng piston ring, bago na yan. Tapos pati yung kanyang conrod bearing, bago na rin. Piston pin, nagpalit na rin kami. Check natin pin, nagpalit na kami. Ito yung piston pin nya. Ito yung bushing ng piston bushing, ayan o. So pinalitan na namin kasi nga tawag niyan clunking, maingay na masyado, piston pinacking na siya, kaya kailangan nagpalit kami. And then isa pa, once na pigado na yung mo guys, ito mangyayari pag nag-overheat ka o nagkakaroon ka ng problema sa piston pinacking. So ito yung magiging posibilidad na magiging mangyari, sisirain talaga yung mo piston. So pag nasira yan, automatic na yan, knocking talaga na malakas, tsaka magwa-black smoke na yan. So hanggang masira yung liner. So far yung liner nito, yan, wala pa man sira. Matibay yung liner Japan. Kung titingnan mo siya, meron siyang mga gas-gas, pero okay yan kasi hindi naman siya, na-chrome na kasi ito eh. Nilagyan ko itong hado engine treatment, tapos yung sugat niya hindi na siya malalim. Napantay niya na yan guys, napantay niya yung mga gas-gas. So ganun kalupit yung hado natin. Okay, so basic pointers pa rin, turo ko sa inyo anong gagawin natin. So ang ikakabit muna natin is yung piston. Ayan, so ikakabit muna natin yung piston number 4. So ganun pa rin, basic pointers pa rin guys, para makuha nyo yung system. Okay, so magkabit kayo nito, kailangan yung tinuro ko, may tutorial akong ginawa dito. Kailangan yung timing nito, may nagtanong sa akin, yung piston ring ba, may timing din pala yan. Sabi ko meron, kasi pag once na mamali ka paglagay nito, ayan, nalagay mo dito sa may tapat ng piston, may posibilidad na mag-blow by yan, kasi nga malapit na siya dito sa may oil. Ayan oil niya kasi yan eh, nalabas yung oil. So kailangan nandito sa skirt nakatapat. Yan, so dito, tapos sa likod, tapos harap, yun ang setting nya. So itong sa gitna, sa likod naman dito na nakalagay. So ito dito, itong oil ring, piston ring na oil ring, tsaka itong sa top nya, so dapat nandito siya nakatapat. Okay, so sige, set up muna ako guys, tapos balik kayo pag maglalagay na ako dun. Okay, so ayan na yung setup guys. Ayan yung sa gitna, nasa gitna ng ayan okay, nasa skirt nakatapat, kabila naman ganun din, sa skirt din yung nya, yung dugtungan. Yan, hirap talaga pag mag-isa rin kamay mo, Okay, so setup na yan, lagyan natin ng compressor. Ayan, piston ring compressor. Sige. Okay guys, so na-set up ko na. Ayan, so nakapasok na yan dyan, so ilalagay na natin doon. Okay, so mahirap talaga mag-isang kamay lang guys. Yan, so ilalagay ko muna doon dahil medyo mahihirapan ako pag maglagay ako dito. Mahalaga makuha nyo lang yung basic pointers. So kailangan meron kayong piston ring compressor. Okay, sige. Okay, so nakabit ko na guys. Hindi ko na nabidyohan pero okay na. So, sige. So sa ilalim tayo, check natin yung timing sa ilalim para makita nyo kapal ilaw. So okay, so ayan, so number 4. Tapos yung marking nya ito, ayan, tapat din doon sa kabila. Doon din. Okay, para lagyan mo ng oil. Sige. So, kapitan natin naman yung uno pagkatapos sa kabila. Mga temperature si Payat, nagangisi. And so, okay. Nakabit na guys. So, gawin natin. Kakapitan natin yung number 1. So, ready for preparation na tayo. Let's go. Sa taas tayo. Okay, so sunod natin gagawin is yung uno. Tres. Hanap tayo ng uno guys. 3, 2 pala yan. Ito yung uno. Yan, okay. So uno. Sige, ganun pa rin. So set up ko muna, pagkatapos balik tayo.